Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon naman po nakaduklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, paki-subscribe po, paki-like and share para may ma-update po kayo sa araw-araw na aking i-upload po. At tatanayin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At sana po ay huwag po kayo makalimot pong magdasal sa bago matulog, pagkagising sa umaga, para palagi po tayo ligtas sa lahat ng kapamakan sa ating buhay na hinaharap po at malayo sa sakit sa araw-araw. Sana po ay matuto po tayong magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong nangangailangan. Palagi po tayong gabayan ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Pag nakakatulong po tayo sa taong nangangailangan po ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa na hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang balang gagabay po sa ating mga ginagawang mga kabutihan. Pagkakaloob sa atin ng lahat na ating inaasam na panalangin sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat, kung bukal po sa atin ang tumulong sa kapwa, at isa na rin po yan na kapangyarihan at pampalakas o pampaandar ng mga orasyon, ang pagtulong po sa kapwa na wala nga pong iniisip na kapalit po. Yan ang gustong-gusto ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Yung may nag-request po sa akin po ng ganito pong pan po, nag-request po sa akin na kapangyarihan sa taga-bulag, pangontra sa taga-bulag. Mamili lamang po sa tatlong ito ng yung napupusuan po na inyong gagamitin po sa araw-araw. Sambitin lamang po ito ng mabilisan at ipo sa dibdib. Kung halimbawa po ay kayo po yung nanggagamot na po, maganda po ito yung gamitin nyo po. Kung gagamitin nyo naman po sa kalaban nyo po ito, maganda rin po ito. Pag sa kalaban nyo po na kung may halimbawa po may nanghahanting po sa inyo na kalaban nyo po, kahit duman po kayo sa kanyang harapan, usarin nyo muna ng 3 beses po ito ng mabilisan po, ay ipon nyo sa dibdib nyo po. Pagkatapos dumaan po kayo sa inyong kalaban, ay wag nyo pong tignan, kundi diretso lamang po. Wag po kayong lumingon sa likod nyo po, diretso lamang po kayo at hindi kayo mapapansin ng inyong kalaban po. Kung may nagtatangka po sa inyong mga buhay po, halimbawa po pinagtatangkang kayong buhay po ninyo, buong pamilya nyo po, pwede rin po ito i-share nyo po sa mga asawa nyo, mga anak nyo po ito, na gagamitin po nila para maligtas po kayo sa lahat ng kapanganiban po. Maganda po itong gamitin ng mga buong pamilya o sa mga sundalo na palagi nakikipagdigmaan. Maganda rin po ito na magagamit po nila sa mga kahit ano pong sundalo, kahit security guard po. Kung ito po inuusal lamang po sa kagipitan lamang po, wag mong usalin sa oras ng mga hindi po walang kabuluhan na bagay po. Ito po ay gagana lamang po ito kung oras ng kagipitan po. Wala yung bawa po pinagtatangkang ka,
ng masama. At kung gagamitin nyo naman po sa panggamot po ito, kung may tagabulag po yung kalaban nyo, kasi yung mga mangkukulam po kasi pag nagkukumbati po kayo, may tagabulag yan. Kala nyo may tagabulag yan para hindi sila makita. Yung malalakas na mangkukulam po, may malalakas na tagabulag yan na po. Pati yung mga minsan may bukan po na sumasapi na hindi po mapapakita o kahit na tawasin mo siya, halimbawa po tinawas mo siya, hindi siya magpapakita, hindi mo makikita yung sakit na ginawa niya. Hindi siya magpapakita kasi may tagabulag siya na malakas po. Pero kung gagamitin mo sa kanya ito ng tagabulag po, pangontra po sa tagabulag po ito. At magagamit nyo sa tagabulag din po ito. Pangontra at tagabulag po ninyo ito. Para hindi kayo mapasukan ang kapangyarihan ng tagabulag nila. At di tatalab po ang kanilang tagabulag kung mausal po nyo ito, ipo nyo sa dibdib po ninyo. Pwede rin nyo po ito po sa pasyente po ito sa tuktok po para makita ang kanyang sakit. Kasi yung mga makukulang po tinatago niyan. Mamili lamang po kayo dito sa tatlong ito. Kung ano pong napupusuan po nyo dyan, yun ang po ang gamitin po ninyo. Kung nahirapan po kayo sa mahahaba po, may yung pangatlo po ay napaka igsi po. At madali pong i-memorize po. Ang pag-usal po nito ay bukal sa puso po. Hindi po pwedeng paglaruan. Gamitin lamang po ito sa kagipitan po. Huwag nyo pong gamitin lamang po na walang kabuluhan. Kasi baka mabusong po kayo. Ang ibig po mabusong po ay baka ang mga mabubuting espiritu po nagbibigay po ng sakit yan kung tinatawag na busong mga po ay ayaw nilang paglaruan po kasi ang mga orasyon po ay mga banal na makapangyarihan, mga banal na Latin po yan. Hindi po tulad ng mga po na pwede po paglaruan. Ito hindi mo pwedeng paglaruan yung mga karunungan lihim po. Yun naman po alala ko po sa inyo. Huwag niyong paglaruan po. Ito po ay gamitin po lamang sa oras ng kagipitan po. At mamili po kayo sa inyong ninanais po dito. Kaya ako nilagyan na po ng tatlo para pamiliin po kayo na kung ano po yung nasa bukal sa puso po nyo at napupusuan nyo po, yun po ang gamitin po nyo. Huwag nyo pong gagamitin sa walang kabulang bagay-bagay po. Gawin nyo po, isulat nyo po sa inyong libreta po at pag na may oras na po ng yung paggamitan po, gamitin nyo po sa halimbawa po sa aktong ginagambala po kayo, ay magagamit na po kayo kaagad. Tingnan nyo po sa libreta nyo po at yung napupusuan nyo po, yun po gamitin po ninyo. At iikon nyo po sa bukal sa puso po nyo para gumabay sa inyo ang espiritong nagbabantay po sa mga orasyon ito. Ang lahat po ng aking mga binabagay po dito ay huwag nyong paglaruan po na kung di po kayo naniniwala, bahala na po kayo sa inyo. Kung naniniwala po kayo, maraming salamat po. Kasi pag nag-uusal po ka ng orasyon po na parang hindi ka natiwala sa kanya, tiwala sa inyong inusal po, hindi po yung kakapit sa inyo kasi parang nag-ailangan po kayo. Kalahating negatibo, kalahating positibo. Dapat po buo ang paniniwala po niyo para kumasi po sa inyo ang mga inusal niyo pong mga orasyon po o Latin. Kahit sinong pagtanungan niyo po yan ng mga manggagamot po o mga po antingero, itanong niyo sa kanila para maniwala po kayo. Kung nag-uusal po kayo ng orasyon na parang binabasa-basa niyo lamang po na bigyan nyo naman po ng kabuluhan o taos puso para po kahit sa pagdarasal po, kahit magdasal po kayo ay bigyan nyo po ng kabuluhan po na parang po
nagtitimpla ka ng kape, kung nagtitimpla ka ng kape na matabang, matabang din po yun. Kung talagang bukal sa puso nyo ang sarap po ng timpla nyo po, yun po, kakasi po sa inyo ang ibig ko sabihin. Parang ganun lamang po, sample lamang po yun. Kaya pag nag-usal po kayo ng mga orasyon po ay talagang isipin nyo mabuti at ikon nyo po na may kwan po sa inyong puso at isipan po na binabanggit nyo po para gumabay po sa inyo ang mga orasyon po na inyong gagamitin po. Kung na-memorize nyo na po, ay usalin nyo na pampabilisan po at ipo sa dibdib. Kung may libre na po kayo, lahat po nang isinusulat nyo po, kung wala po kayong, halimbawa po may oras po kayo, bago po kayo matulog, pwede nyo pong kunin po yung sinulat nyo po, tapos tingnan nyo lamang po. Para po kayo nagre-review minsan, para may magamit po kayo sa oras ng kagipitan po. Maraming salamat po sa inyo kung nararamdaman nyo po yung paliwanag ko po. Ay maraming salamat po sa inyo lahat na naniniwala po sa Hiwaga ng Pangasinan. Ang lahat po ng binabagi ko po dito ay subok na po, na hindi po ito ginagawang biro-biro, kundi ito po ay totoo pong nangyari na po ito na aking mga binabagi sa inyo para may magamit din po kayo. Sa mga naniniwala po sa mga karunungan din po, maraming salamat po. Maraming salamat po. Sana po ipaki-subscribe po, like and share. Tatanayin ko po napakalaking utang sa inyo lahat. Maraming salamat po.